Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Reng opinyon na rin bisita kay tutuking programa, alin na la opinyon ni Mikabandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Lis ng kaswelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, Maya Paldo po kabalen, nung akakit yu, aliwa ing datang ming Jody Burr. Uling at syuge po nga ni keng City Front Mall, King Clark, keni po keng Ciudad, ning Angeles. Jody Burr, nang pakiramdam Ano kanyan. pong gagawan nyo kanyan? Ano pong gagawan nyo? May nga na ko po, may ugtun na ko po, o kasalungkusungan nyo pong magpainawa, uling maranon kong mengan. Abayan nyo kaya pa po kaya kikatawang programa, kaya kikatawang pamitalamitam, man po siyempre, karayang pong updates kaya mga palyari, kaya kikatamo pong balen. Nanu pata, nung nuka rin po taglos-taglos tayo pong gambulan, kaya kikatamong amanong siswan. Live na live tamo po, kaya CLTV 36 free-to-air TV channel. Makanyan mo naman live tamo po, kaya kikatamong official Facebook page, CLTV 36 Official, and makanyan mo rin live damo kay YouTube channel, CLTV 36 Official mo naman. Opo na, balo yun naman po kaning programa ngayon, kagambulan tayo po, yung kaya katamo nga amanong siswan, pakamalan tayo, yung kulturang Kapampangan, karembalang pamitalamitam tampo lakwas po, ngening 4 na ning Disyembre, Jody Burr, Aldo na ning Lunes, at Chukata keng Kilwal. How do you feel na makanini? Dati Chukata Kilub Studio eh. Bala mo rago, ne? May bulos la king Clark City Front Mall. Yes! Ingat ching malago. Ampoy. Ampoy goyang masanting. Alubang litson na maluto. No, I beg to disagree this time. Aline po lechon, in kaya tamo nga mapoging eni, nuneya na Santa Claus, Disyembre naman. Hoy, may pahintagot suwakin. Nanano kakin. Magparamdam ne, kapatad. And siyempre, nung pong ating ko pong birs ng komento at ating kayong panamdam kaya kikatamong question of the week, nanuiwaring kikatamong question of the week.
Nanong Kapampangan wording balo mo, pero emune makaying daramdaman gagamitan daking kasalungsungan, Jenna Lu. Larena, Jody Bar. Kasi na, misa na may pagtalamitan tamo, mismo rin kaya betamo, nanong kumburi ng sabihan Wow. ng kanya na aman. Ako naman, siyempre, kalupa na ningin na ko na milabas sa Domingo, ne? Actually, alang malalam masalitang Kapampangan. Para pareho lare salitang Kapampangan, o nengita mupin, ela magagamit king pial doldo tamong pamibiyebe. Kaya stong dimdam niya mo ning kaya katamong kabalen na aware na kitang salitang kita, kalalam na naman palang mga Wow. Pampangan. Sadyang may babo lang mga Pampangan. O, nung ating ko pong komento Kabalen. kanyan, ikaya po, i-comment check I-comment, yung katamong official Facebook page. Waray po kaya katamaan albekeng live tamo ngayon. Malyari kayo pong mag-comment, malyari kayo makabekeng kwentuhan ming Jody Bar. Uling basan mila po rin. Live na live tamo kasi kaya balumi po na makiramdam kayo, balumi na manalbe kayo. Inyana no pata, Jody Bar, oreni na po. Rin kaya katamong balita, balita Keti, Labuad, Kapampangan. Kabalen, Pepa, tindayag daneng tradisyon na ning pamagduman. Kaya pong balening Santa Rita, kaya pong mera pa ugnay palay 2023. Agpangkeng cultural worker ay Ruston Banal, maragulya kanong saup inibang mideklarayang intangible culture heritage ing pamagduman. Pakiramdaman tayo po yung balita. Metong yakanong milestone ni pangapatindayag na rin tradisyon na ni pamagduman ng Santa Rita, Pampanga ngening mera pataugnay palay 2023. Penimuna na ning Philippine Rice Research Institute o PRI, ugnay palay ang magnasang tipunan di miyayaliwang rice workers at advocates, pampisabyan ni karelang tagumpe, estratehiya, ang pong-amo na harapan. Ang cultural worker at interdisciplinary artist sa Ruston Banal, ing many muna king research at pamag-exhibit king tradisyon na ning pamagduman ki ugnay palay 2023. Manalakaran niya ibanal at rin kayang kayabe makilala yung antibong intangible cultural heritage ng pamagduman. We are bidding for that intangible cultural heritage na ng UNESCO para ma-recognize siya and then i-include deket ang amanandang at ilang aman ng urgent safeguarding list. Kasi yung UNESCO atin yung list Yung pamagduman natin pwede yung miyabe ket ang urgent safeguarding list. Kumbaga yung UNESCO lawe na ini as a culture na kailangan ma-safeguard. Agpangkang banal, maragulyang sahop king preserbasyon na ning tradisyon na ni pamagduman, ing pangapatindayag na niniking uglay palay 2023. Lakwas ya kanong milapit ka rin tao ring kulturang Kapampangan ang migaganakandang mabanting anong edla mo lingapan. Kaya ang pamag-exhibit tamo, tinan mo ang sabihan ng PhilRice that we are accepting or acknowledging itang idea about this tradition. Gagawin tayong visual feast that people would actually see ancient pa itang process na rin pamag cultivate ng soil and then pamananamda and pamag-pound ng rice. Pero din kaya tayo kakitang surface level dito, kaya kakitang mas malalam a source root na ning maging problema daw, which is of course poverty, di ba? Dakal pa kano dapat gawan bayan makilala ang timong intangible cultural heritage ng pamagduman agpangkang banal, dapat mamasala pa mo rin at datang ipanahon na mas lalong sika ng gulisak na ring memalan ng Santa Rita at duman at inang duman. Samantala, marapat yung Duman Festival Pampanga Yeda musical na ning artist Santa Rita king Santa Rita Eco Park ngayong Sabado December 2 pasado alas 6 ning bengi. Ayad ben yang live iniking CLTV 36 Facebook streaming. Yakoy kaya kayong talasuy JM De Jesus ating pusong makabalen. Alam mo, Jody Bar, impamagduman talaga. Meron nga ka rin tradisyon tamo kete Pampanga na dapat tamong paboren lalawe tamong kapamaralanan nung makanano tayang preserve and siguro itang mas develop. Ing masanting nga balita ngini, atin ang miyaya liwang kimutan. Yes.
sa biyonta mo, talagang pakamalan taling duman, yung pamagduman. Karing mga labasan na banwa, malambat na yan. Pati rin pipumpunan tamo, mga landuman. Pero ngini, sana, ne? Yes. Kitang nasa tamong maging ng cultural heritage, ining pamagduman, apo yung duman mismo, karendar nga panahon, akwa tayo, ne, Jenalo. Ay natin tamo pong may comment Kenny neren kaya betamo uling manig lola siguro at suka takilwal nga ng Justin Dizon nana kasanting ka nana pasalubong please nana. Ay, Justin, na kayo maruguminta kahi. Aliwang bansa, Justin. Na kayo, Justin, na kayo maruguminta aliwang bansa. We're just here in Angeles City at City Front Mall. Siyempre, aliwahing chup na ningangin, aliwahing at suhakilwal, pero siyempre, balo mo masinting paling makanyan itong at chuta mo kingkil at kakita mo ng malalyari kingkikata mong paligid. At kingkikata, tingnan mo balitag los. Siyempre, ining kaya katamo rin kong avid viewer, yaching Adeline, Grace Imbulanem, hello aching Malago at Koyang Jody, mangantana po pritong lumpiampong, fresh lumpia, kapogi ng Santa Claus kanya. Pero, balong ite nga man ingkutang ko, makanano mo happy sabi, ring pritong lumpia po yung fresh lumpia. Ela may kontrakanta na. Pero, sige. Bilisan ko na mo. Ipaulo G. Manalbeya, kalagong-kalago ka no Kenny kay nga City Front Mall ne. Ati Christian Jan de Guzman, hello CLTV Pampanga, Jody nga na, kilala na kaya tayo. Ay, hello po, Sir Christian de Guzman. Papagrit na nga ching Adeline, Wilma Leng Dizon, happy birthday po ka no, we love you so much. Ako dapat mag-greet kanta, unahan mo ko, makanyang ka. Pero king aliwata mo pa pong balita, mataktak na ing pamagsadya, raring pamuntok na ning ligligan parol nga ngening banwa, makanyan mo naman ding lantern makers. Inya naman na anumang maging kabilyan, rain or shine, mapatad ing tulang daralanan ng Giant Lantern Festival 2023. Alben, tayo po yung report. King kapupul merwa ng aldoning Disyembre, lakos da pang pasik ng anding Executive Committee in pamagsudyo para keng pekapaniglo na pamikatagun kiglabot kapampangan, ing Giant Lantern Festival. Mega na piyang 8th Executive Committee ng GLF 2023 ngayon Biyernes, December 1, nung nuka rin masayarang belita, ready na la king December 16. Rain or shine, balaus na balaus ya kanu ing ligligan ngayon banwa. Based on the report, ready tanongan. Sabi natin ng keng program committee, na naman malyari, muran man, or nanong maging by December 16, tuloy pa rin ng GLF 2023. At tamong preparation nung nanamaning malyari ka rin. Maragula prosyentura ring parol ding mayari namon naman kanu. Samantala, mas laluya pang maging matagumping ligligang parol, uli ring miyaliwang kumpanya at aguman amida kay kasawpan at suporta. Actually, kung karetang pledges, nung definitely ibiyedala rin Once na magsabi lang, mag-pledge ng amount or in kind, bibiyedala rin. Anya, by this time, keng report na ning keng finance, sigurado na magkasya yung budget na ning Giant Lantern Festival 2023. Marapat siya yung Giant Lantern Festival mag-umpisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya yung mismong competition king Robinson Star Mills Pampanga king December 16 at ayalben niya naman ining live king CLTV 36. King buong Pampanga at outside ng Pampanga, panayanayin da kayo po king December 16 at 6 p.m. kini pong Robinson Star Mills Pampanga. Sana po manalbeta mo. At nung alikay man po makapunta, ketang venue mismo, pwede kayo pong manalbe keng CLTV 36. Dakal po salamat. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Jody Burr, makabay pa magsadya kay Giant Lantern Festival. Pero ngeni malapit na pangurin tutok ng kapag sadya nagagawa. Waring ngeni aldo kay pangabalo ko mag-inspect nala kung nano na itang estado daring parul ami paslag kay December 16. Ako naman mo, December 4 ngeni.
December 16, yung kikatamong ligligang parol. Pila na ngaldo talaga kabalen. Talagang wala abanso yun nala. Ayal benyo reng mga ragula parol gawang Fernandino. December 16 po yan, King Robinson Star Mills, Pampanga. At ayal benya naman po live yan. Kaya pong CLTV 36. Nung ena ko pumipagyo, King Robinson Star Mills. O nung kena kayo mo pong bali, Bisang Manalbe. Wow. At uling api sa biyentane ang pamanalbe keng CLTV nung ako munta ka rin keng Robinsons ne. Mas alayo ne pong ayal ben kanyan ing Giant Lantern Festival uling ne magumpisa pong December 7 pati nga po ne whole day ne sign on to sign off digital ne ing CLTV 36. Wow, pero ngayon pong December 4 to December 6 impong umpisa na po ng kikatamong digital broadcast from 12 to 12 noon ngayon pong kawugtuan ang gaya pa mo pong alas 9. So atin pong pilatan din pong analog viewers tamo ang gala pong 11:55 makapanalbe pero alas 12 nakiya po ayalben kaya pong analog kaya po kaya kayo pong option is mumuna ita pong nung ating kayong TV box, dito pong TV Plus, for the box, solid box, ang lamang box din, makabit kayo. O kaya, mag-subscribe kayo kaya katamong cable partners, air cable converge, ating signal, nung rin tamo kayong channel 115 at kayong aliwa tamo pong cable partners. At syempre, Punong elabisa kareta. siyempre, manalilinan ka ang TV. Digital TV na yung salubuan mo. So, 4 to 6, December 4 to 6, 12 noon to 9 p.m. Pero December 7, pati nga punta na pong digital broadcast. Nung mag-enjoy kayo po kaya katamang kwentuhan uling digital TV tanan o ini na po kaya kaming pamagbalik pisabyan tana reni pong marapat activities kaya ni kaya nga City Front Mall ngening Aldo magbalik ka po ing Nanupata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga.
Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss
Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo. At magbalik tamo po king katamang programang Nanopatanong mo ka rin. At suta pa mo rin, Yes. King. O, Yun, bakit yun eh, yung kaya katamo. At suta mo, King. City Clark, City Front mo. Kaya diba? pa mo rin yung kakatamong Atsing Malago. At syempre, Atsing Malago, pakilala mo na yung kakatamong Kayabe, kakatamong program. Opo na, for the meantime, mga Pampanga, magtagalog tamo pa mo po, ulingin kaya katamo pong bisita ne, iya po biyasa magamano kaya katamong amanong si Swan ne, men iya po Kapampangan. Makanyan man, uling puso na po, Chuya Keti Pampanga, Chuya po Keti yung Clark City Front Mall ne, gagawa na po yung agyuna bakit na mas ayon tindihan po yung kaya katamong kultura. Makakasama po natin, no, mga kabalen, ang marketing manager ng Clark City Front Mall na si Miss Valerie Lindo. Yan ma'am, welcome po sa ating programang Nanupata. Itong partnership na to with Sinukwan is a very big deal para sa amin, no? Kasi since nag-start pa lang si Clark City Front Mall, ngayon meron na agad partner na isa sa pinaka-inaabangan ng mga Kapampangan every year. And good afternoon sa ating mga viewers ngayong hapon na ito. Okay, Ma'am Valerie, ito lahat ng mga bisita namin sa Nanupata, binibigyan namin ng pagkakataon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto nilang batiin. Siyempre, sabihin Valerie, napanood kita sa CLTV, ba't hindi man ako sinout out? Sana wala po kayong makalimutan. Go ahead po, Ma'am Valerie. Sige, itigaw na itong opportunity na to, no? Para mabati lahat ng mga taga-admin ng Clark City Front Mall. So ito na, andito na tayo sa CLTV 36 live na live. Kaya naman mamaya ang OKM natin, Original Kapampangan Music at Lakanan Lakambini Pre-Pads. Panoorin nyo, lumabas kayo dyan sa ating admin at supportahan natin itong first ever Sinukwan festival events natin dito. And syempre, hindi lang ito yung first, magiging yearly na siguro itong partnership na ito. So, shout out din sa aking general manager na si Sir Jeremy Reynes, ang aking Deputy General Manager, si Ma'am Darlene Pineda, and also our mall manager, si Sir Leonard Torres, and again, sa mga taga-admin. Yes. Ayan. Siguro, Jody Byrne, no, ma'am, naririnig ng mga nanonood natin yung mga sasakyan, Yun yung mga din motor. sana yung sasabihin ko. Oo. Talagang live na live po tayo ngayon. Yes. Lahat At- ng ambient sounds. May Yes. lumilipad na eroplano dyan, pupunta ng At airport. saka isipin mo, Jody Byrne, dito sa City Front Mall, pwede tayong outdoor Yes, makapag-programa corrected kasi by. napakaganda ng lugar. Meron talagang area kung saan nagagawa po natin yung mga programang kagaya nito. Actually, yung Sinukwan na pre-pageant natin and OKM Music Performances, dito sa labas siya gaganapin. Yan, oo nga. So sa ating mga kabalen, dito lang po yan sa Clark City Front Mall. Sa mga nais pong manood, maya-maya magsisimula na po yung mga activities natin. Pero ang gusto kong malaman kay Ma'am Valerie, alam nyo, panibago pong pwedeng bisitahin ito ng ating mga kabalen. No? Panibagong mall, napakaganda, napaka-presko, talagang parang very welcoming ang vibe. Ano ho ba yung mga stores na mayroon dito sa ating Clark City Front? Yes, after Yes. po nilang manood ng Sinukwan or before sila Oo. manood.
Correct. Actually, kung makikita nyo yung design ng mall, is very, very different from our traditional malls dito sa Philippines. No? Kaya yung iba medyo nalilito pa when it comes to entrance exit points. Pero we're working on it para naman maging welcoming naman sa ating mga Kapampangans and also to our tourists. Very, very Since accessible dapat. Oo. Ngayon, when it comes to our stores, we have limited stores for now since kaka-open lang ni mall. Actually, meron akong cheat-sheets dito. Yeah. Para Go, wala po go, akong go. makalimutan. Ayan. Para naman sa ating mga food and beverage, we have Al Forno. Yan. Kung mahilig po kayo sa mga Spanish cuisines, yan, medyo gusto nyo mga date night, ayan, number one po si Al Forno sa pupuntahan ninyo. Dito lamang po yan sa Tower 1 ng Clark City Front Mall. Next, we have Japanese. Kung gusto nyo ng mga Japanese food, si Jiro po, number 1 na Japanese food namin dito sa aming mall. Located at Tower 2 naman siya, near the Al Fresco. And also, we have Bini, syempre, ating mga nagda-diet, conscious, healthy living. Yan, number 1 si Bini Farm to Table po. Located at Tower 3. Tower 3 naman siya ng second floor. And then we also have Hungry Hoon, Korean siya na food, and also for Chung Chun, located at Tower 5 Food Hall. We have Buenas, Turks, Happy Judah, Daily Detox. We have Tami, Chimi, Brew Bros, Resolve, Belgian Waffle, Papay Serio, and Pickup Coffee. Yan yung mga food and beverage na we have ngayon for Clark City Front Mall. And of course, may mga upcoming siya. So, mga taga Pampanga, stay tuned kasi talagang matutuwa kayo sa mga line-up na mag-o-open dito sa City Front. And next, for retail partners naman namin, like we have Mumuso, mga gift ideas, marami na si Mumuso this Christmas. Icon, para sa mga golfers natin dyan, mga sports enthusiasts. And Beyond the Box, sa mga gusto dyan ng mga iPhone, ayan. Available ang ating iPhone 15 Pro Max dyan. And then Guess, para sa mga loving sa mga jean lovers. And then Sunglass Haven, mga signature brands ng mga eyeglasses. And then GeForce, same with GeForce, mga signature eyeglasses. And Shoe Game, ayan, pinakaabangan ng lahat kasi uso ngayon yung Nike, Adidas, Mga Jordan. Correct. Ayan, available siya kay Shoe Game. But for now, hindi pa siya open. But stay tuned kasi magpo-posting na kami regarding dyan. And next, for our services, we have Ari Nail and Spa located at Tower 1, 3rd floor. Core Pacific, sa mga gusto magpapalit dyan ng mga dolyares nyo. And also, Unica Iha, it's time of the year na magpaganda tayo ngayong Christmas. And Mommy and Nails magbubukas na soon. Madami na pala. Oo, na pwedeng puntahan yung ating mga And kabalan of course, dito. cinema, no? Ang aming napakagandang cinema. Try nyo na po na matutuwa po kayo and very comfortable siya. Yun. Palagay ko yung sinahan nila, hindi ka makakatulog. Bakit? Eh, siyempre, sinahan talagang kailangan mo manood di ba? Kaya nga nagpunta ng sinan para manood ka ng Opo, pelikula, hindi ka nga. matutulog doon. Pero ma'am, gusto kong malaman, no, na napakaganda ng mall ninyo. Marami na rin mga stalls natin dito, no? Mabuti po, binuksan nyo rin siya for Sinukwan Festival activity. Yes, yung cinema namin, no? Kakatapos lang ng Sabado yung Paper Soul. And it's very, very successful. Nakakatuwa naman na maka-receive ng feedback from our organizer na sila Sir Aaron and Sir Biggs. Ayan. Tapos ngayon, meron tayong free pageant ng Lakan at Lakambini. And then yung original Kapampangan Music. Talaga bang isa sa mga naging parang napag-usapan ninyo with the management ay buksan ng City Parang advocacy Front ba Mall, ninyo dito sa Clark City Front Mall na yung Kapampangan culture ay ma-appreciate, mapagyaman at makakatulong kayo rito? Yes, of course. Kasi number one na gusto namin ma-highlight dito sa City Front is modern, but yet we're embracing the Kapampangan culture, no? So, hindi lang ito yung magiging first ever na Kapampangan events for City Front. We're really welcoming everyone. So, kung gusto nyong mag-held ng events dito, lalo na makakatulong sa ating history. Kasi for now,
mga Gen Zs and young millennials natin, gusto natin na ma-embrace nila, Yes. ma-retain nila ang ating sinumulan, no, from the roots itself. So yun, mag-message lang po kayo sa aming FB page. Okay. Ako naman, speaking of millennials, Gen Y, Gen Z, feeling ko itong lugar nyo pang millennial, Gen Y, Gen Z kasi parang lahat ng sulok ay pwedeng pang Instagram pictures natin, Ma'am Valerie. Oo, makikita nyo naman kung yung structure ng malls kakaiba na talaga, no? From the facade, sa food hall, sa loob mismo, tenants itself, and even the Tranvia. Na-try nyo na ba yung Tranvia natin? Naku, baka pagkatapos ng pwede natin i-try natin, yan. subukan I highly natin. suggest bago po kayo umuwi, try nyo po yung Tranvia natin, nakakatuwa. Parang, ano ba yun, bukod sa kakaibang trip siya, kakaibang exposure, iba din yung feeling kasi presko-presko ng hangin dito. And then sa internal naman natin, kung makikita nyo yung food hall, very Instagrammable when it comes to the lightings as well. And we also have our murals. Kung makikita nyo, wala kaming mga installation ng mga tarps, but murals. So we have talented artists na nag-paint ng ating artporium located at second floor. And we also have our jungle. So yan, mga Gen Z, Gen Y, young millennials, try nyo na, mag-picture na kayo. At itag nyo si City Front. Malay nyo, sa pagtatag nyo na yun, meron kayong biglang Wow! random na papremyo from City Front. Oy, may parang nagbigay na ng Hint. hint, oo, si Ma'am Valerie. May patikim na Yes. si Ma'am Valerie sa ating mga kabalan na bibisita. Again, Ma'am Valerie, thank you very much. Again, ibitahin niyo po ang ating mga kabalan na bumusita dito sa Clark City Front. Yes, at saka baka meron po kayong Upcoming activities. Go Kung ahead pwede nyo po. na pong i-announce. Thank you so much sa opportunity na ito. No? Again, I would like to invite our viewers, mga Kapampangans, mga tourists na fresh from our airport, diba? Bisitahin nyo na po ang Clark City Front Mall dahil marami pong mag-o-open na iba't ibang tenants according to your liking as well. And also sa mga Gen Zs natin dyan na maraming kakaibang trip na gusto nyo may mailagay sa Instagram ninyo. We have a lot of spots here at City Front Mall. And again, I would like to invite everybody. Mamaya lamang po, magsa-start na ang OKM and also Lacan and Lacambini Pre-Pageant. Huwag niyo pong palagpasin at itry nyo na po ang aming Tranvia. Yan. See you here at Clark City Front Mall. Thank you so much po, Mama. Ma'am, sana mas ma-appreciate pa ng mga Kapampangan itong ating partnership para sa mga susunod pang activities sa 2024. Oh, by the way, pwede ba ako mag-add? Oh, sige. Naalala ko pala, meron kaming Santa Meet and Greet this coming December 24. So sana wag palampasin ng ating mga kids na gustong makita si Santa Claus in our upcoming fireworks display this coming December 30. Ayun, yun lamang. Ayun, so i-check nyo po yung Facebook page ng Clark City Front Mall for other activities. Thank you again, Ma'am Valerie. At kung kikataon pong pamagbalik, bisabiyanta naman Jenna Lu ing original Kapampangan music, Piaglon Kenny at Potang Bagya, kaya rida, ita naman pong pre-pageant ning Mutsa at Lakan ning Sinukwan. Keti mo po yan, kay Clark City Front Mall. Ako, bama ko, ito po yung bisabiyanta mo, King Nanupata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga.
Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. At magbalik po yung kaya kayong programang Nanupata. Oy na po, pisabantana na po piaglon ngayon aldong ay ti Jenna, nino rin kaya katamang bisita? Wabis taman pong super busy lang po. Penabit mi lang Jody Burr. Sabi mi munta kayo Kenny, agkatan nyo lang rin kaya katamong Talapanalbe. Namunta kang Clark City Front Mall, Bang Malbe, karelang activities ne po. Sir Edwin Vesoyo at siya po Kenny, yung program head, ning Lakan at Lakambini ning Sinukuan 2023. Kaya betaya mo naman po, yung concert director na ning Original Kapampangan Music ay Sir Tony Legaspi. Welcome po kay Nanupata, sir. Pero bayo po ito. Talagang live na live. Ala kong daran ng pupukpok. Kailan kahit mo. Makanya na po ka live. Pero unahan ko na po yung Sir Kain. Sir Edwin, Opo. baka po tayo ko humburing i-shoutout, i-greet. Go ahead po. Muna po nung ako mag-shoutout. Okay, muna po dili maya pagkapanapon po at nakalasalamat po kay kaorasan na ini. Hello mo po kaya ganaganang Manalbeken. Sana po mika time kayo ngayon aldongay ni na makapasyal kayo ng Clark City Front Mall para po Manalbe kung katama makaprepare a program for this afternoon. Okay. Sir Tony, your shoutout please. Pagkatanapon po kaya kayungan, agkatanda kayo pong Manalbe po. Actually, mag-umpisa ta na pangabagya mo niya, agkatanda kayo munta na kayo Yeni na, mag-umpisa ta na pangabagya para kaya katamong OKM, and that is the Original Kapampangan Music. So, atintamo pong mini concert featuring Kapampangan artists, local artists, at mo po puro singers at tintaring poets, sir. Okay. So, ito po, atinta mag-rap, atinta mo kayo na guest from Holy Angel University na mag-perform. So, masaya po po niya, agkatanda kay Muntakin. Okay, then pong Manalbe kanini, kayo pong paligid na po ne, kayo pong around the Clark City Front Mall, tumagol ko Kenny. Ba't na kayo rin pong mayog to? Anong mainip kayo bale? O ba't na kayo getang kesamangin? Munta na ho genda, lipat ko sagli, baka tamalbiya kayo kareng events ng Sinukuan Festival. Sir Tony, balo ko, pakabagyanin kayo, ninuwari rin performers tamo, makapila, kaya katamong Original Kapampangan Music. Masaya tamo po yan kasi marakala po rin invite tamong guest performers. At yun po kay ni Miss Jeline Rodriguez. Yes. At yun rin po dyan Eric Irinco. Reng Tres Josas at yun po. Ba, Tres Diosas, siya kakayabi ka rin. Tali, may kaya ko may terminate ko. Ay, may terminate. Haliwa yung grupo. Pwede tayong 4 Josas din, 4 Josas. Pero actually po rin 3 Josas. Actually naman po Ibong Manalo and Miss T. Ay, balo ko rin. Yeah. Sir Renato Pitok. Yes, Actually siya naman naman po yan. Abangkit ko na po na din ang Holy Angel University students na susuporta po karela yung mismong kaya katamong international star na pagmaragol Apple the App. Bebop. Actually po yan. At siya naman po yung Sir Raymond Vibar, ang po ay Miss Solil Asuncion. At marakal pa po. Ako kan po pwede sabihan, dapat munta ko kay para albenyo lang. Manalbe Wala kayo. mo itang concert, the variety Wow, show. ne? Of, showcase of Kapampangan talents. Yan palagi ako, abanggit ng Sir Tony, ne? Kaya Almi Aliwala, ating pang poesa po ta, bisita dyan naman yung bayong poeta laureado. Si Bertong Esponga. Tatangya po yung Sir Bertong Esponga. Ikit ko na yan, din, nilalakad. Yung natuna ako, uling guest niya. Mama na.
o babalok mag-perform ka. Pungeni, buri ka naman kot na ni Sir Edwin. Pre-pageant na po ning lakan at lakambini ning sinukwan. Nanula po kanita ret ang ayal benda Kenny. Ing makasadya po na rin nga anak niya candidates ta po ngayon eh. Mula na pong lumual, maka-Filipiniana langan po kanyan. So ilangan po kanyan, rumampala po wearing Filipiniana outfits na rin designers po, local designers tala po kayo ng Pampanga. All over Pampanga po. Kasi po rin candidates tamo, atin tamong kandidata from Santa Ana, from mayalawang lugar po kayo ng Pampanga. After na po natin itang kanilang Filipiniana, mag-perform la po kanyan kay kanilang talent. Any talent po inggawan da, ating magkanta, ating magdrama, ating tumerak murin. Solo performance siya po, within 2 minutes siya po yung kanilang performance kanya. So ita po kanya yung abangan tamo kanilang kandidato tamo ngayon yung panapo ngayon. Ikutan ko sana kang Sir Edwin, sabi na miyali walang talent. Wala yung sabi na 2 minutes sa mo, makanan mo yapa kaning kabalbalaboti. Ba't ating mga napi? Pero ni-require yun na po ba na, for example, na kailangan na related niya kay culture, the music is in Kapampangan? Yeah, actually po makanta yung requirement, ma'am, na dapat yung kanilang music material, dapat Kapampangan niya. Nung magkanta naman, dapat nung yung kanta Tagalog mo, dapat it-translate dito Kapampangan or they use Kapampangan music talaga for their talent. And dapat po yung kanilang talent mo rin, inspired niya kung anong kultura atin kayo ni Pampanga. Ito po dapat yung akin karela. So, sagli niya mo naman yan. And nanon po nga sabi yung Sir Tony na Kenny tamo pong City Front Mall. Mirapat ining kaya kayong pa-concert yan nga. Masaya tamo po syempre kasi bala mo panibayo na namang ambience na atak man tamo this time. Wabin. And pasalamat kami pong Maragul na dakal susuporta king kultura Kapampangan. Talupan na po ni Clark City Front Mall na in-offer niya po yung karelang lugar. Kaya masaya tamo kasi at least po miyayaliwang lugar. Ali tamo mo makakonsider kayo metong nga lugar, mas nakalaring manakit, mas nakalaring makasaksi. Makanano tayo pag-celebrating Kapampangan culture. Yes. Ining makanini pong datang open air ne achu tama kakit dadalan-dala ng tao. Masanting nga po ba yung nekem panakit yo so? Kana ko po madam masanting yang kay kasi open tao po marakon makanakit like kikatamong area kay ni ating bypassers po mag-travel, they will see kung anong malalari kayo ng masaya at na anong celebrate taong po kayo. So, anya pong akit niya yan mag-ocular kayo ni wala mo po maaburi kayong lugar talagang ayun dahil po open area at mas makal po makapanalbe. Tsaka maniwala ako, tayo dapat sa salikuting Kapampangan culture. Corrected ba? Iwapin naman. Sa kitang retang i-aware ne. Ay nano ita. Ay ito palang OKM nano ita. Kenya pa lang Sinukwan Festival. Diba? Marakal tamo. Para kayong Kapampangan ni manining Sinukwan Festival. So, why not include talagang festival na ini inclusive ya hanggang nuka rin ka man malyari kang malbe piaglo na ini para ka rin yung Kapampangan. Yan. Aya mo 2 birds in 1 stone. Karakal na yata birds atiran ning kaya kataampa mamunta kay ning City Clark City Front Mall. Again po Sir Tony, kumbiran niyo po rin kay katamong talapanalbe. Ding karelang pamilya o pota atin lang kamag-anak yan nilelele tumagon lang kayo ng kaya katamong event kay Sinukwan Festival. Thank you po sir. Agad na kayo ngan po pasibayo na magmunta kayo ni King Clark City Front Mall. At syuta mo po kayo ng Kilwal. Ayo kayo man po amis kasi kadatang yung kayo ni Akit Chunet ang binging stage ang po yung venue. Open niya po. Alaya pong bayad, libriya. Pag maragol miya po in Kapampangan culture, den kaya katamong kantareng artist, den poets, at sula po kayo ni alimu po mga tuwa, pati po kaya nakan mag-perform la. And pasalamat kami po kaya katamong Sinukwan Festival Chairperson, syempre po Ma'am Sonia Soto. At ang kaya kaming focal person for the OKM concert is Sir Benny Ginto. So, dakal pong salamat. Mikit-mikit mo po pa nga bagyakin. Okay, mabilisan, Sir Edwin. Okay. Agkatad na kayo po ulit kay pre-pageant. Kay ba't na po ng OKM concert. Ang tutuki po is the pre-pageant na po ng Lakambini at Lakan. Support tala po kay katamong kandidata kayo ng Mabilog Pampanga. Dakal po salamat. Jody Bar, mayari na yung metong oras sa pamilya. Ala ko pong sangkan, baka tangi ako pumiras Kenny talagang mitutugila mo.
Di po kang piaglon, kiniking Clark City Front Paul, kining Aldong ay. Opo, nya po kayan, pamaligwanan mi na yung Jody Burr. May ari na po yung metong oras sa pamitalamitam tamo. Ingkatuki, api na po yung OKM performances. Inya naman ang tabayanan niya po. Ako po yung kaya kayong talasuyong at siyang malago dyan na lumbang parungaw. At ako po ay Jody Diesel Mercado, ikaw po yung kaya kayong talaso yung ating pusong Makabalens. Yan. Makabalen. Liganding mga lagong parong, may malen nilang pagmaragun. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga,